What's up guys? Welcome to my channel. Ako nga pala si Jmang TV. Kung bago ka sa channel ko, like, share, and subscribe. And comment down below kung may mga question, suggestion, or may mga katanungan kayo tungkol sa ating mga topics. Pwede natin itanong. Sagutin ko po hanggat kaya ko, no? So, ang topic natin today, meron po kami bago dumating na helmet. Siya is si Windstorm Blitzer. So, ito po si Blitzer. Yan, meron po siyang tatlong kulay. Pero, dalawa lang po yung aming nakuha. Isa pong matte black na may design na color red. So, ito po ang itsura niya. So, meron pong gloss black na may gold. So, nakikita niyo naman po kung gaano kaganda, no? Yan. Ang wala lang po namin is yung blue. Wala po kaming nakuha ang color blue. So, itong dalawa lang po ang aming available sa store. Ang sizes po is large and medium. Wala po tayo nakuha ang small. Bali, may mga available po kami mga small dito na Windstorm po, yung plain na matte black, gloss white, gloss black. Meron po tayo niyan. So, si Windstorm Gloss Black tsaka si Windstorm Blitzer is iisa lang po. Bali, si Blitzer po is may design lang. Parehas po sila. Wala pong pinagkaiba sa itsura. Design lang po talaga. I mean, yung graphics lang niya. Kaparehas po siya ni matte black. And then si Windstorm Blitzer na gloss black na may gold is parehas lang din po ni gloss black. So, papakita ko po sa inyo para makita nyo yung comparison. So, si Blitzer po is modular. As I say, pares po siya ni Windstorm. Then, dual visor. Ayan. Yung foam po niya is washable. Inulit ko po, wag lang po i-washing. Hand wash nyo lang po siya. So, bali, si Blitzer po is wala pong previous katulad ni Revolt. Kung na-miss nyo po yung vlog ko kay Revolt versus Windstorm, ipa-plug ko po yan sa taas para makita nyo po yung difference nila. So, makukuha nyo po siya as if lang po. Ang pinaka SRP niya is 3,300. Pero, makukuha nyo po siya ng less than SRP sa amin. So, pwede po kayo pumunta dito para magsukat at pwede nyo pong i-fit. Meron po tayong salamin. So, sa mga nagtatanong po ng iba kung okay po siya or para sila ng fittings ng Windstorm version 2, parehas lang po. As I say, ang pagkakaiba lang nila is yung design. Then, meron din po kaming Kaleido dito. Si Kaleido and then si Windstorm, parehas lang din po ng shell. Parehas lang din po ng foam. Magkaiba lang po talaga sila sa design. Si Kaleido, hindi ko pa napapakita si Kaleido. Pakita ko si Kaleido. So, ito po yung Windstorm Kaleido natin, no? Then, ito po si Blitzer. Yan. Parehas lang po sila. Wala pong pagkakaiba. Design lang po talaga. Pati po yung plane natin parehas na. Meron po kami dito MK1 for limited sizes na lang po. MK2 tsaka MK3. MK3 yun, no? Yung black, no? MK3. Yan, mga limited sizes na lang po ang meron kami sa Kaleido. Kasi ito po matagal na po nilabas ni Secto. Kasabay po ito nilabas ng Windstorm version 2 na plain lang po. Sa Windstorm version 2, meron po tayong gloss black, matte black, matte titanium, and gloss white. Pero hindi po lahat ng size meron. Kaya hanggat maaari, pwede po kayo agad umorder. Kung malayo po kayo sa Metro Manila, meron po tayong Shopee, Lazada, and Facebook page. Nandiyan po lahat yan sa baba. Naka-plug po yan. Pwede po kayong mag-inquire sa Facebook page namin kung hindi nyo makita yung Shopee and Lazada. Minsan kasi daw nag-error. Pwede nyo naman dumirekta po kayo ng Shopee. Click nyo na po doon is 1TBT Moto. Lalabas po ang shop namin doon. Kahit po sa Lazada. So, kung wala pong stock, pwede po kayong mag-inquire sa amin sa Facebook page or sa Lazada mismo. Then, check natin kung meron pa talagang stock bago tayo maglagay ng stock sa Shopee and Lazada. Yan. So, sa Revolt, meron pa rin tayo sa Revolt.
Medyo marami-rami pa. Instinct po, meron pa rin po kami Instinct. Kung na-miss nyo po yung vlog na yan, ilalagay ko rin po yan sa taas. Sa mga Zebra helmets, meron pa rin po tayo dito. And mga jackets. Sa jackets natin, nag-restock kami ng konti. Kasi halos wala na rin makuhanan ng supplier. Kaya hanggat makikita nyo po yung size nyo, sugod po kayo dito. Pag sukat po kayo, ayan. So ito po si Windstorm. Ito po yung flat color lang niya, na plain color. Ito po is matte titanium. Available po to sa amin. Ang size na lang po nito is small. So papakita ko po sa inyo yung comparison ni plain at saka ni Blitzer. Para makita nyo po yung difference. Actually, wala talagang difference. Ayan. Parehas lang po sila ng vent. Ng vent sa taas, ventilation sa likod. Parehas lang din po. Ayan. Visor, dual visor. Parehas lang po. Parehas lang din po ng foam. Ayan. Pati po yung chin. Yung chin. Parehas na parehas lang po. So yun po yung pinakabago natin dito sa 1TBT. Soon enough, kung pag may bago si Sek, syempre hindi tayo pwede magpapauli. Hanggat may bago, kukuha kami. Antayin nyo lang po yung mga vlogs namin, antayin nyo lang po. At tabay lang din po kayo sa aming Facebook page. Ipopost po namin lahat na kung anong bago po nakukuha namin. Kung magre-restock man po kami, kung wala po kayong stock, kung wala po kayong makuha ng stock sa amin, pasensya po. Pero pag nag-restock kami, makikita nyo naman po sa page namin kung anong mga sizes ang mga i-restock namin. Tulad na lang din po nung Revolt nung nakaraan, nag-restock kami. Sa sobrang dami, marami rin po agad nag-inquire, marami rin din agad umorder sa Shopee and Lazada. Kasi pagdating po niyan, ilalagay po agad namin yung stock sa Shopee and sa Lazada. Plus, yung mga pumupunta po dito na nagsusukat at bumibili rin po agad ng Revolt kasi sa sobrang murang halaga, less than SRP po tayo, pwede po magsukat. At pwede nyo na rin po ditong papalitan ng lens at palagay yung mga spoilers. So, yung iba, bumibili ng Revolt at napapabili na rin ng ibang items kasi meron po tayong mga safety jackets, knee pad, elbow pads, gloves, Comni gloves, Bosch horns, Moto Wolf, yan, mga TDD LEDs, VS1, Kobe disinfectant helmet, meron din po tayo dito. Mga top boxes, alloy top box, hard plastic, and meron din po tayong mga brackets, DC Monorax, and alloy na SEC moto supply. So hanggang dito lang muna ulit ang pagsasama natin. Maraming salamat sa pag-aantubay. Please do like, share, and subscribe. And comment down below kung meron kayong question about sa Windstorm. Pwede ko pong sagutin yan. Or pwede po tayo magtanong sa iba sa mas nakakaalam. Or sa mismong supplier. Or kay mismong SEC po mismo. So maraming salamat po sa inyo. Bye!